post apps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Martes, Marites, mga ka-morning balitaktakan at nagbabalik ang inyong paboritong kakwentuhan at kakulitan sa inyong umaga, ang Dynamic Trio version 2.0. At nagbabalik din ang inyong ate/tita, Sofia Pagkatungan. At syempre, andito lagi, hindi umaalis, kaya hindi rin babalik. Ang nag-iisa nyo pong minion in the house, Randy Guzman, na magdadala po sa inyo ng good vibes dahil Martes, Marites ngayon. Marami po kaming mga dalang kwento na pwede nyong dalhin at ichika din sa inyong mga kapitbahay, katrabaho, kamag-anak o kahit mga jowa. Kung may jowa ba kayo? Wala. Oo naman kayo. Ayan, kaya naman tutok-tutok lang dahil dala namin ay good vibes for today. Yan, at mas ma-enjoy ngayon ang ating Martes Marites dahil today dito po sa buong Cordillera ay it's a holiday because we are celebrating ito pong sipat o ito pong peace accord dito ho sa ating rehiyon na naging rason para mabuo ang Cordillera region. Kaya naman, i-enjoy muna ang holiday ngayong umaga kahit Martes Marites. Makakasama niyo po Charles Limon. And you have a lot of ways to watch us. Isa na po dyan ay ang pagnood gamit ang inyong mga television. So kapag po ang inyong television ay medyo mamahalin, mamahalin, pwede nyong i-rescan po ang inyong mga television channels and just look for GNN and below that is the Highland TV. And kung antenna naman po ang inyong gamit, ipihit-pihit lang po yan hanggang mahanap po ang inyong channel. And our channel number varies depending on your location. Minsan 12, 14, 13, depende po yan. Kaya ang gagawin nyo ay talagang i-rescan nyo and look for Highland TV. Ayan. Pero kung wala naman tayong option para makapanood sa ating mga telebisyon, meron naman tayo sa ating mga social media platforms. Maaari nyo kaming i-follow sa aming Facebook account. Although, we are not live there ngayong araw na ito. No? Pero live na live tayo sa YouTube. Kaya ayan, like, share, comment ng inyong mga greetings for this morning. Ayan. At pwede din nyo kaming i-follow sa aming mga other social media platforms like our Instagram, Twitter, TikTok, and of course, our website, ang rngluzonph.com, kung saan nagpa-publish tayo ng mga very interesting articles and of course, replays ng ating mga news headlines. So, go ahead mga ka-morning balitaktakan and follow us. Yan, and follow us. I-follow na natin yan. And speaking of follow, i-follow din natin ang ating update dito po sa ating weather at ating silipin yan sa ating weather update ngayong umaga ngayong Setyembre 13, 2022. Sa ating weather update, mga kabalitaktakan, tuloy-tuloy pa rin pong makakaranas tuloy-tuloy pa rin itong magandang panahon dito sa Northern at Central Luzon. Yun nga lang ay binabantayan pa rin natin itong dalawang bagyo dito po sa ating labas at sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. So palabas na po ngayon si dating bagyong Inday or si Typhoon Mufia. Ito po yung international name niya, Typhoon Mufia, kung saan tinatahak po niya ngayon itong bandang Southern China, kung saan malakas pa rin ho ito at may lakas ng hangin na 140 kilometers per hour at 170 kilometers per hour na pagbugso. Si Mufia ay palabas na po sa ating Philippine Area of Responsibility habang papasok naman itong isang tropical depression na nakita natin
or low pressure area pala kahapon, pero nag-develop na siya into a tropical depression. Ito po ay huling namataan 1,710 kilometers east of eastern northern Luzon. May taglay po itong lakas na 45 kilometers per hour at may pagbugso na 65 kilometers per hour. So far, wala po siyang masyadong paggalaw ngayon, pero inaasahan pong lalakas po itong nasabing bagyong ito at hindi naman po siya magla-landfall dito sa ating bansa dahil dadaan lang siya saglit dito sa ating Philippine Area of Responsibility. Generally speaking, mga kabalitaktakan, maganda po ang ating panahon. Yun nga lang, medyo mararanasan natin itong mahina hanggang sa malakas na ihip ng habagat na magpapaulan dito sa Northern at Central Luzon and the rest of the country. So, enjoy nyo lang itong good weather ngayong umaga at baka mamayang hapon merong pag-ulan na. So, magdala pa rin ho tayo ng ating mga payo. Naku, paiba-iba, no? Parang pabugso-bugso. And alam nyo mga kabalitaktakan, for sure, paiba-iba na rin po ang inyong makikita sa labas kapag kayo ay lumabas. Dahil nga po kahapon ay pinirmahan na po ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order number 3 which allows people or the residents of the Philippines na mamili. Optional na po ang pagsusuot natin ng face mask. However, this is outside lang po. So outdoors lang siya. Hindi pag nasa loob po tayo ng mga establishments, kailangan pa rin po nating magsuot ng face mask, no? Nag-start ito sa Cebu actually started this na and umani nga ito no ng mga negative comments from DOH kasi nga we really need face mask daw. However, IATF din naman nag-recommend na sila na pwede na po kasi nga protected na din ang ating bansa as well as though tumataas yung kaso, yung kasing hospitalization rate natin, hindi na siya ganun kalaki as compared to the yung mga naunang mga cases natin ng COVID-19 so optional na siya pero kung ako ang papipiliin I think kailangan ko pa rin mag-face mask kasi paano kung okay nga sa outer pero nadala mo nga siya inside. Diba? So optional na, no? Antayin natin yung mga LGUs natin kung mag-a-announce sila. However, this is approved na effective immediately po kahapon kasi kahapon po yan pinirmahan ng ating Pangulong si Bongbong Marcos. Yes, Tsaka in connection din sa sinasabi ninyo na personal preference nyo talaga yung pagsusot ng mask. Hindi lang kasi dahil maproprotektahan kanya against COVID-19. According to the vaccination expert din, Dr. Lulu, sabi niya kahapon na wearing mask also protects you from other contagious diseases. Ayan. Yes. So what are these contagious diseases? Meron tayong syempre flu season ngayon. So ubo, sipon, pneumonia, ganyan. So, monkeypox. dapat pa rin, even monkeypox actually. Ayan, maraming naproprotektahan ang pagsusuot ng face mask everyday pa rin. But of course, since lumabas na ang executive order na sinasabi nga ni Mr. Ren kanina and it's already published in the official gazette, it's your choice to wear mask pa rin. Pero it's a general, din naman kasi rule. Ever since, di ba, especially in months like this, or in seasons like this, na uso ang ubo, sipon, or pagkahawa ng mga airborne diseases, kailangan pa rin nating magsuot ng mask. And lalong-lalo na sa mga, mahihina ang immunity or mga immunocompromised and comorbidities, kailangan magsuot pa rin kayo. And doon para sa executive order, may I add, na nakalagay doon na if you are, parang yung vaccination mo doon sa primary doses, the first dose and the second dose, if you haven't gotten it yet and you're part of the comorbidity and immunocompromised, you should still wear your mask. Strongly advised to wear your mask. Ayan. At saka kapag nasa pampublikong sasakyan kayo or kapag pumasok kayo, kailangan po ng face mask. Hindi ibig sabihin na open window yan, pwede na yan. So, kailangan pa rin po natin ng face mask. At kailangan po nating protektahan ng ating mga sarili. And speaking of protektahan, mga kabalitaktakan, ito po, medyo nanganganib po kagabi ito or kahapon hanggang kagabi, ito pong supply ng kuryente natin dahil ang
NGCP po or National Grid Corporation ay inextend po ang red alert status dito ho sa buong Northern Luzon or buong Luzon pala, sorry ano. So effective ito mula kahapon ng umaga hanggang 8 PM. So ano ba ang red alert? So ang red alert kasi ito po yung pagnipis ng supply ng kuryente sa ating mga sa ating mga power station. So ayon po kay Assistant Vice President Cynthia Alabanza ng NGCP, sinabi po niya na ang red alert status ay magtatagal kahapon ng 1:00 hanggang 8:00 ng gabi. So after an additional 300 megawatts ay nawala po or were lost reports of more power plants experiencing issues. So sinabi po niya, and I quote, yung red alert ho natin or yung panahon kung kailan ho tayo nangangamba na magkaroon ng power interruption, humaba po. So red alert is wala pa namang abiso sa ngayon. Mostly naglalabas ang NGCP ng alert status at 9 or 8 AM as early as that. Kasi yung problema po nila, 7 planta ng kuryente ang bumagsak kahapon. So, nanganganib po ang supply natin. So, ang peak demands pa naman neto, tanghali or sa gabi. Kapag mainit or matutulog. Exactly. Oo, So, alam niyo, magtipid tayo. this is why maganda yung naging vision ni President Bongbong Marcos. Sana lang matuloy noong kanyang SONA na kailangan talagang isulong natin itong iba't ibang mga power plants like nuclear power plant, wind. Itong mga windmills, kung ano pa, Hopefully, geothermal. Oo, kasi just like 'di ba si Congressman Cuangco ng Pangasinan, talagang pinupush niya itong Bataan Nuclear Power Plant na sana magamit kasi nga ever since na-approve siya noong 1980s, hindi pa siya nagagamit. Therefore, very fresh pa, pwedeng-pwede pa. Kasi every time pala na gumagana po ang ating mga nuclear power plant, numinipis po, kasi nagkakaroon ng rust. Pero dahil wala pa, never pang nagamit, up until now, 100% na pwede natin siyang magamit. Sana nga magamit, Updating lang. ma-maximize, no? Tsaka meron naman na tayong budget ata na nakalaan talaga sa billion ata something Pero yun. exactly. Sana nga. Alam nyo, and isa din po sa dapat nating tutukan ayon naman po kay Vice President Sara Duterte na siyang kalihim din po ng Departamento ng Edukasyon ay ang family planning. So, she really urges our parents to really take family planning seriously. Kasi nga naman, ang nangyayari daw kasi, in order for us to give our children proper education and proper support, kailangan daw talaga nababudget mo yung pera. Pero kahit anong laki ng pera mo, kung hindi mo siya mabudget dahil ang dami mong anak, you cannot really provide, di ba? Di ba may mga families na talagang kahit ang daming kinikita ni father or ni mother, kahit nga dalawa silang nagtatrabaho, they cannot really support dahil nga ang dami nilang anak, yung needs, paano pag college na yan, and then meron ka pang bigla kang nagkaanak ng, alam mo yon, yung minsan kasi may mga 10 years gap, 20 years gap. Tapos paano na yon? Paano mo gagawin yon? So, we really have to look into family planning mga ka-MB kasi yung population natin, hindi naman din parents ang nahihirapan na sa sakripisyo din yung future ng ating mga children. Yes. Tama. So, Yung family gumamit planning. kayo ng mga protection kung hindi nyo maiiwasan talaga or kung ano man. Basta, huwag nyo pong ilapalaglag kasi ang hirap nung ganun, di ba? Nakakalungkot. Are we allowed to say that? Yun nga madami tayong nababalitan tapos ang daming gustong magkaanak. Yes, exactly. Diba? Ipaampon nyo na lang, mga ka-MB. Better. Kawawa naman. Promote family planning tayo. Yes. Pero anyway, magtungo naman tayo dito sa syudad ng Baguio City kung saan ipinag-uutos nga ng ating City LGU na ipatanggal yung mga yung public utility poles sa gitna ng mga sidewalks. Kasi bakit nandyan? Kasi nga 'di ba kapag naglalakad nga tayo diyan sa mga sidewalks dito sa Baguio City, especially doon sa mga actually umusbong itong topic na ito dahil sa tactile issue. Kasi ano pang gamit daw ng mga tactiles kung may mga nakaharang sa gitna ng mga poles. So, paano yung mga PWDs kapag naglalakad sila and then may pole dyan? So, maaari silang mabangga nila yon, mauntog sila, ganyan. So, pinag-uutos ngayon
ni Mayor Benjamin Magalong. So he signed the City Council Resolution number 350 series of 2022 na kung saan ipinag-uutos niya na lahat sana ng mga public utility companies operating in the city, they should remove all posts and other obstructions, especially on locations where tactile pavements are installed. Kasi nga, yun nga ang pinaka main reason is super takaw disgrasya kasi siya. Yes. And even naman kahit hindi ka PWD, Yeah, kapag oo. naglalakad ka, di ba? Oo. Tsaka gumigilid ka kasi kasi meron ka ng madaraan ng ganyan, lalo na pag tag-ulan. Oo, and may mga buhat ka pa. Oo, Diba? tapos may madadaanan kang tactile. Actually, yun din yung mga reasons ng mga nagko-comment sa mga post na kasi yung mga poste na yan, gumigilid kami, then madadaanan namin yung tactile. Madudulas kami, ganyan. So, it's better that we remove these poles. Pero tignan natin, wala pa namang response yung mga public utility companies regarding this. Pero sana nga, may response na at matuloy, if ever. Yes. Kasi ang problema dyan, nandun na talaga yung poste. Oo nga, sa Pero bagay. nung nag-road widening, biglang nakuha yung spasyo na yun. Kaya si Beneco ngayon, unti-unti niyang ina-adjust yung mga poste niya Sa para bagay. kwan din. Pero sana, masolusyonan din yan. And speaking of masolusyonan, ito pong paninigarilyo dito sa ating bansa. Nako, ito pong kwan natin, itong ika-8th Asia Pacific meeting ay isasagawa po dito sa Baguio City sa darating na Oktubre. Ayun, medyo may something na gumalaw. Oo. So ito po ay daraos sa October 27 hanggang October 28 kung saan ito po ay papangunahan ng Asia Pacific Smoke-Free Meeting of the Southeast Asia Tobacco Control Alliance. So ito nga po, napili po nila ang Baguio City na pagdarausan nito dahil nga din ho sa nagiging magandang solusyon at aksyon ng pamahalang lungsod laban po sa paninigarilyo. So ito nga po, maganda din po itong step para po sa pagpropromote ng smoke-free Baguio at maging example na din ang Baguio City sa ibang mga LGUs dito sa paglaban sa paninigarilyo. And I know marami pa rin po sa atin ang hindi pa rin nag-quit, pero it's not yet too late para po mag-quit tayo at start a new fresh na pamumuhay na walang paninigarilyo. Alam nyo kasi mga ka-MB, according to research, lalo pag naninigarilyo ka, tapos hindi ka naligo before you sleep or before you lay on your bed, ang nangyayari po, kumakapit po pala sa inyong mga punda ng unan, sa inyong mga kumot, and what happens is, nagsistay siya doon. Third-hand smoking. Yes. Actually, ikaw nalalanghap mo na rin yung usok. So, diba? nag-yosi ka na nga, and then nalalanghap mo. And worse nga po, yung mga second-hand smokers, alam naman natin na usually sila yung nasa-sacrifice. Kasi nga, hindi po sanay ang kanilang mga baga. At least yung doon sa mga smokers, sanay na eh. Sanay Kumbaga, na. gano'n na, kaya ng body nila na Kaya sa mga hindi pa kayang tumigil, siguro, unti-unti, pwedeng maitigil yan. Yes. And Step lang. kung hindi nyo talaga kaya, maligo na lang kayo. At ilayo nyo doon sa Maligo na inyong lang tayo. mga Maligo. family members. So, pero mamaya po, hindi tayo lalayo dahil kilala nga ang Baguio City bilang isang creative city. Oy. And punong-puno po tayo ng mga artists. Mamaya po makakasama natin ng isa sa mga namamayagpag na pangalan pagdating po sa industriya ng sining, kaya abangan nyo yan. Ayan, at tuloy-tuloy din ang ating kwentuhan at diskusyon sa Morning Balita kung saan meron ngang in-install na mga bagong signages dito sa Baguio City. At makukuha din natin ang komento ng publiko dito nga sa cashless payment na paling QR. So abangan natin yan mga kabalitaktakan. Oo, pero bago ang lahat, Sir Charles, alam ko gusto mo nang i-end to, pero I will stop you there. Kasi bago mo i-end, meron pa akong Bakit? isang chika muna. Meron yan? kasi tayong ipapakilala, para magbigay inspirasyon muna ngayong maaga-aga, isa po siyang photographer na pinagkakakitaan na po niya. Itong kanyang hobby or kanyang talent Wow. para po, alam mo yun, pantustos sa kung ano man ang kanyang pangangailangan. Para sa ating maaga-agang inspirasyon, panoorin natin ito. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back.
The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos mo! Ayos mo! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ang oras ay 7:41 a.m. ng umaga at ito na nga ang mga nagbabagang balita. Magtungo tayo dito sa Baguio City kung saan nga inilabas na ang bagong teknolohiya na tinatawag nila na Paleng QR. Pero ang publiko, hati ang opinyon dito. Narito ang buong detalye sa report ni Rendy Guzman. 2018 pa nagsimula ng tumanggap ng bayad si Zinya sa kanyang mga customers gamit ang mga money transfer app. Through GCash meron ako and bank transfer. Mas maganda para sa kanila, hindi na sila magwi-withdraw. So mas madali din pag
na-approve ko siya sa kasama ko, ibibigay sa kanila yung binili nila. Kaya naman, hindi na bago sa kanya ang bagong ipinatutupad na Paleng QR o cashless payment sa palengke ng Baguio. Dito'y pwede na silang magbayad sa pamamagitan ng GCash, Paymaya at iba pang mga cash transferring applications. Pabor din dito si Shanaya. Mas gusto ko po siya kasi ma'am is mas handy po siya. Wala po akong mas masyadong nahawakan na pera, ganun ma'am. Palagi na po akong nagbabayad ng GCash kaya nagtatanong na lang ako palagi pag may GCash lang. Through GCash pwede mag-pay ganun. Pero si Lola Mary, hindi ito gusto. Cash, siyempre gamitin ko. Gamitin ta. Jakmat amuti, dagita ibagbagam. May takot rin dito ang tinderang si Raquel. Mas gusto ko yung cash na lang. Ayoko yung GCash kasi maraming pipindot. Mamaya, magkamali ka pa ng pindot, ulitin mo na. Ang Paleng QRPH ay programa ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of Local Interior and Local Government para maisulong ang paggamit ng teknolohiya sa mga negosyo at mga stakeholders. Formal itong nasimulan noong August 14. Paglilinaw naman ni Mayor Benjamin Magalong, hindi pa ito mandatoryo sa lahat ng tindera sa palengke. Eventually, ganun din. You have the option right now, hindi pa siya mandatory. Mandatory. Ang gagawin natin is, pwede ka makapag-transact pa rin ng business, ng cash, tapos pwede ka. So, merong QR code. Ang requirement namin sa kanila is they have the QR code, pero they can still accept cash. Ang paggamit daw ng ganitong makabagong pamamaraan ng pagbabayad ay isang hakbang para sa pagiging innovation hub ng lungsod. Pinag-aaralan pa ng pamahalaang lungsod ang pagdadagdag ng Paleng QR sa mga serbisyo ng Baguio in My Pocket at pati na rin sa partnership sa iba't ibang mga bangko. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At dito pa rin tayo sa syudad ng Baguio kung saan sa kahabaan nga ng Session Road ay nag-install sila ng mga wayfinding signages. Ang komento ng publiko dito, alamin sa report na ito. Laking latinidad ang first-year student si Aidan. Dahil dito, hindi siya masyadong pamilyar sa mga lugar sa Baguio City. Kaya laking tulong sa kanya ang mga bagong kabit wayfinding signages sa Session Road. Importante po kasi sa akin po, ang alam ko lang way is yung from sa amin po hanggang sa school. Pero if magbubulakbol or may pupunta na hindi naman alam dito, mas useful po kaysa naman po maghanap muna ng guard para magtanong or magtanong na medyo nakakaya. Ganito din ang sentimiento ng tubong Baguio City na si Lori. Kahit siya kasi hindi rin pamilyar sa ilang mga lugar sa Central Business District. Hindi lang po as resident kasi sabi mo magagamit po ng tourist, lalo na po sa mga hindi alam or yung mga student na nagre-rent or nag-apartment po na fellow students para po alam din nila pag hindi nila masyadong alam yung dadaanan nila. Nitong Agosto lamang kasi, sinimulan ng ikabit ng Department of Tourism Cordillera ang mga wayfinding signages sa Session Road. This is of course to support yung clamor din natin to pedestrianize Session Road, no? And so we expect na maraming mga naglalakad talaga sa Session Road, no? Especially during the weekend. So even mga so this is not only for tourists actually but also for residents nga na hindi rin familiar sa mga streets ng Baguio, no? So ang mga wayfinding signages na ito ay mahahanap malapit sa mga intersections. Yung mga intersection. Like for instance, kung ikaw ay naglalakad at you are going down Session Road, are you going to turn left or you turn right? So doon natin ilalagay para at least they will decide where to go. No? Diba? Kasi sa kasalukuyan, 3 na ang naikabit na mga wayfinding signages sa kahabaan ng Session Road. Pero dahil hindi pa tapos ang mga pagkakabit ng mga ito, may mga suhestyon dito ang ilan. Sana mas lakihan po yung funds, lalo na po sa mga hindi po masyado makabasa like the elderly po if needed. Balak ng Department of Tourism Cordillera na maglagay pa ng 2 pang wayfinding signages. Pinag-iisipan din kung lalagyan ang mga tourist sites ng syudad tulad ng Burnham Park.
Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At dito pa rin nga tayo sa Baguio City, no, hindi tayo umaalis dahil nga nitong linggo ay may ginanap na isang cycling event, no? At alamin natin ang buong detalye sa report na ito. Pagputok ng alas 6 ng umaga, umarangkada na ang mga siklista sa kahabaan ng Baguio City. Ito'y sa pagsisimula ng Ride Out Baguio 2022. Dinaluhan ito ng 200 siklista. Ito ay bilang parte pa rin ng selebrasyon ng ika-113 anibersaryo ng Baguio Charter Day. Only 200 slots na participants, yun, sold out po lahat yun. But the good thing, naki-join yung Sunday Ride ni Mayor. So every Sunday kasi may Sunday Ride ang city, headed by Mayor Magalong. So we combine together. So ito na po yung pinakamalaking ride out ata sa buong Pilipinas. Isa ito sa pinakamahabang cycling event sa lungsod matapos ang halos 2 taong pandemya. Enjoying lang dahil na-excited. Maraming beginners kasi na sumabay sa amin. Unlike nung every Sunday namin, humihiwalay yung mga beginners sa amin na regular na kaming nagbabike. It's good for your health, it's good for wellness, it's good for the mind. 34 na kilometro ang tinakbo ng mga siklista. 1 oras at kalahati ang kanilang ginugol upang malibot ang ilang magagandang destinasyon sa lungsod tulad ng Burnham Park, Wright Park at Philippine Military Academy. Ikinatuwa rin ang pagdalo ng ilang mga kalahok mula sa iba't ibang parte ng bansa. We are glad na mayroong mga outside pa na from Baguio na very interested to participate sa activity na to. So this is actually, this is not race. Hindi siya yung talagang pangmalakasan na padjak. Kumbaga, this is part of the usual Sunday ride na ginagawa naman talaga ng city government na ng Baguio. Determinasyon at ibay naman ang baon ng 2 triathlete na sina Mika at Tony na bumiyahe pa mula Maynila. It's a Baguio and it's a different experience. If they want to experience the ahon, pampalakas, high altitude training, tapos mag-i-enjoy pa sila, edi akit na dito sa Baguio. Maganda kasi ma-explore natin, diba? Different areas in the Philippines. And I think Baguio, overrated siya na hindi lang siya pang tour. Even kung kunyari may motorsport ka to keep you healthy, it's also a good place for you to visit. Isa ang pagbibisikleta sa mga aktibidad na isinusulong ngayon sa Baguio City. Bukod kasi sa exercise, mga bagong kaibigan din ang makikilala sa mga aktibidad na tulad nito. Kaya sa inabahaba man ng kanilang paglalakbay, masaya ang lahat na kanilang nakumpleto ang kanilang ruta. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At iyan ang mga freshest news ngayong umaga sa Morning Balita. Tumutok lamang sa Luzon Headlines mamayang 6 p.m. at 6:30 p.m. naman sa News Force North Luzon. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW!
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Taka na yung isa sa mga creative city po na kinikilala po sa buong mundo. Ano? Alam naman natin na kapag creative city, ang mga residente ay tunay nga namang creative. And punong-puno po tayo. Napakarami po nating mga artists, local man yan, or even artists from Baguio City na talagang namamayagpag na po. National, international. And isa nga po dito ay ang Tubong Baguio. I mean, hindi man siya Tubong Baguio, but he is really a pride of Baguio City. And ngayon, fresh from New York ata siya or nasa New York pa rin dahil nga sa isang event, very big event. And para po malaman natin kung ano ang event na to at ano ang kanyang isi-share na talento sa mga tao, residente, hindi ng mga Pinoy worldwide, kundi pati sa mga ibang mga lahi, mga banyaga. Atin na pong i-welcome si Mr. Taipan Lucero. Morning, sir! Hi, magandang umaga. Hi sir, Good morning. magandang umaga. Good morning po. Ayan, Sir Taipan. Nasaan po kayo? Hindi ko makita si Sir Taipan. Nasaan na ang napakatinig lang niya? Ayun! Fresh na fresh. Sir, matanong ko lang nasa ibang bansa ka pa po ba? Actually, currently nasa San Francisco ako. Wow! Fresh from San Francisco. Kaya pala, sir, ibang sinag ng araw. Iba talaga pag nasa ibang bansa. Pero, sir, matanong ko naman, no? As an artist po, ano po ang ating ginagawa po dyan sa ibang bansa ngayon? So, currently, ang aking art and advocacy is called Calligraphy Filipino. So, pinapaganda ko and gumagawa ako ng sining gamit ang ating sinaunang pagsusulat na isa dito ay baybayin. So, ginagawa ko itong fine art calligraphy and ginagawa kong painting. So, it's another way to show Filipino culture. Alam naman natin, meron tayong mga traditional type of Filipino art, which is yung mga, alam mo, yung mga slice of life na mga sabukid, yung mga still life na mga isda, mga ganun. Ako gusto kong mag-introduce ng new way of fine art, which is calligraphy, using our ancient writing. Sir Taipan, matanong ko naman po, sa dami-dami ng art, na banggit mo nga kanina, madami tayong iba't ibang klase ng art. Bakit po baybayin? Usually po, no, ang generation ngayon, parang kumbaga hindi na nila alam or hindi na sila familiar kung ano ba itong baybayin na ito. Now, sir, bakit po ito ang inyong napili? Isa sa mga dahilan kung bakit ito napili dahil ito ay pruweba na tayo ay sibilisado bago may dumating na mga pananakop sa ating bansa na ang ating mga ninuno ay babae, bata, lalaki, marunong magsulat at magbasa. So, hindi totoo yung sinasabing mga barbarian daw yung mga ninuno natin na kailangan tayo i-civilize. Ito ay isang importanteng pahiwatig at ang mga ninuno natin ay, yun nga, sibilisado. Meron tayong sinaunang paraan ng pagsusulat at pagbabasa. So, yun, isa sa mga importante kong gusto kong ipakita sa mundo na ganong kaganda ang ating kultura. Wow. Sir Taipan, napakaganda po ng inyong advocacy and ng purpose po ng paggawa mo ng art, no? Matanong ko po, alam naman natin na before, siguro ngayon, madami na tayong nare-receive na support kasi iba na ngayon talagang they really support itong arts, mga culture, music. Pero sir, before, alam natin na halos walang makuhang suporta, sariling gastos, kung gusto mong i-showcase ang iyong talent, sariling gastos. Sir, what made you continue this advocacy? What inspired you to, no, I want art, I will do art? Well, para sa akin, ang inspiration talaga is our people, our country. Dahil napakaganda nga ng ating kultura na gusto kong ipakita to sa mundo na yun. So ngayon, yung first time kong mag-exhibit internationally
Ang next, gusto ko sana sa Europe, specifically sa Spain siguro, kasi doon natin mapapakita na yun na, ito yung kultura namin bago kayo dumating at medyo ito ay na-interrupt, nagambala. Nung dumating sila, in-insert nila yung kanilang kultura. Kaya, yun, gusto ko ipahiwatig sa mundo na napakaganda ng ating kultura, pre-colonial, post-colonial, kahit ano. Sir, ito po bang baybayin? Paano po ito na-introduce sa inyo? And sabi mo nga kanina, no, kasi parang nilove mo siya kasi it shows kung na-civilize po ang ating mga ninuno before. Pero ano po ba, paano ba na-introduce sa'yo itong baybayin? And what did you feel noong una kang gumawa ng art na gamit ang baybayin po? Na-introduce siya, well, parang ever since naman na parang nabanggit siya sa history class ng mga elementary, high school, gano'n. Alam ko na meron tayong ganitong pagsusulat, pero hindi ko napagtuunan ng pansin ito. Doon ko lang napagtuunan ng pansin nung nagtrabaho kasi ako sa Japan as a designer. And parte nung trabaho ko, kinailangan kong mag-aral ng Japanese calligraphy. Tapos habang ginagawa ko yun, na-experience ko first-hand kung gaano kamahal ng mga Japanese sa kanilang kultura. Kahit nga, yun nga, paraan lang ng pagsusulat nila, binibigyan nila ito ng respeto, ng pagmamahal in the form of calligraphy. So naisip ko, pwede naman natin ito gawin sa ating kultura. And yun nga, alam ko naman na meron tayong ganitong paraan ng pagsusulat. Hindi ko nga lang napagtuunan ng pansin noon, pero nung naisipan kong gawin ito, doon na ako nag-aral. Medyo madali lang naman aralin siya, so self-taught lang din yung baybayin sa akin. So yun, inaral ko siya, tapos nagsimula ako ng sarili kong paraan ng pagsusulat, na paraan ng sining na pagsusulat ng baybayin. At ginawa ko itong fine art, kung saan either pwede siya sa canvas, pwede siya sa papel, pwede siya sa digital. So, yeah. Sir Taipan, kayo po ay co-founder po ng 23 Sampaguita Artist Collective. And looking at the pictures po na inyong mga ginagawa, nakikita ko na talagang isa kayo sa mga pioneer. Kumbaga, kayo talaga yung isa sa nag-boost nitong ating creative city, itong ating mga creative residents. Sir, seeing Baguio now and seeing a lot of artists really do their jobs and they are really passionate to show their talent. Sir, ano ang nararamdaman mo na ito na ngayon, nandito na tayo sa era kung saan po talagang niyayakap na po ang artists and artists are proud of their jobs po? Yun, syempre napakasaya dahil at least kahit papaano may nako-contribute din ako sa pagiging creative city ng Baguio. Bagamat hindi ako talagang galing sa Baguio, although meron akong Ilocano roots from my mother's side. As much as possible, gusto ko sanang papalago ito, yung creative economy nito, na maiangat natin yung ating sining. Hindi lang specifically sa Baguio, kundi sa buong Pilipinas. Kasi ang Baguio din, napakagandang lugar nito para sa artists. Very conducive, napakagandang lugar nito para sa creative thinking, sa creative execution. So, magandang itong center point ng creative industry in the Philippines. So, it is an honor and a privilege na maging parte nito. And in the future, I hope to be more part of the creative economy nito. So, keep on pushing lang talaga itong 23 Sampaguita na ginagawa namin is anything and everything related to the creative industry. We have everything from creative, from visual arts to poetry, to music, to film, everything and anything na kaya naming ipalago para sa creative city. Subukan namin gawin.
Oo. Sir Taipan, and speaking of, nabanggit ko kanina nasa ibang bansa ka. Ngayon kung nasan ka man, pero alam natin no, na you are really there because magkakaroon ng pistahan po no, dyan sa New York City. Sir, can you tell us about this event? Ano ba ang ine-expect natin? Ano ang i-expect ng mga pupunta doon rather? And ano po ba ang ating ipinapakita? Ano ang ating ipapakita sa kanila dyan? Actually, ang pistahan is in San Francisco. It is a Filipino-American Pride Festival na ang background niya medyo malungkot dahil nagsimula ito nung pinarelocate ang mga kapatid nating Filipino-American sa kanilang housing. It used to, the area is called Yerba Buena Gardens. It used to be a housing area for Filipino-Americans. Pero noong 80s ata or 70s, nag-decide ang city ng San Francisco to develop it into a park, into a parang convention center. May mga ganong lugar. So, na-displace yung ating mga kaibigan, kapatid na Filipino-Americans. Kaya, pagkatapos nung nangyari yun, nag-decide sila na mag-celebrate na annual festival kung saan pinapakita nila na tinitake back nila yung space na sinasabing, kami originally nandito and gusto namin i-celebrate ang aming heritage. Kaya every year babalik kami dito and we will reclaim the space kahit one weekend a year lang para lang ipakita na nandito kami, matatag kami, we are resilient. This is our beautiful culture. Ganun. Wow. So, ayun, napakadaming magagandang nangyari. Madaming mga Filipino dances, Filipino products, Filipino culture, pinapakita dito sa weekend event na to. And, ayun. Pero hiwalay din naman yun dun sa, ang ginagawa ko kasi is kasama din ako sa pistahan, pero may mga ibang projects din ako na kasama dun yung sa New York, which is I think yung nababanggit nyo. Pero ano siya, is a talk and workshop and small exhibit on baybayin. And bali, ginagawa ko ito sa iba-ibang cities. I also held that at the Philippine Embassy in Washington. So we had that at the Philippine Center in New York. Tapos sa susunod naman, ang main event ko is yung exhibit sa consulate dito sa San Francisco. So, if may mga tagapanood tayo. Sorry. Sasara na daw sila. So, ayun. Yun yung main event ko, which is San Francisco, September 16. Wow. Sir, alam niyo, it's really nice, kasi yung purpose lang naman before is yung mga Filipinos natin, they really show na amin dati itong place na to. Pero ngayon, hindi lang sila bumabalik just to stay there or parang ma-feel lang ulit na andoon sila. But really to show them the culture na dapat doon din naman isang place sana yun kung saan nagbunga ang ating kultura. Sir, we know that NCCA, nako, nawala si Sir. Nawala siya ng panandalian. Andito na siya. Ayun, oo. Pero alam naman, akala ko nawala ka, Sir. Akala ko pinaalis ka ng ating mga kaibigang banyaga. Anyway, Sir, for my last question po, we know that NCCA really chose you together with two artists pa natin from the Philippines and syempre from Baguio City. Sir, gaano kasarap sa pakiramdam na kayo po ang napili para ipakita ang kultura through arts po dyan sa ibang bansa and sa ating mga kapwa Pilipino na kahit nasa malayo man ay ang puso pa rin ay nasa Pilipinas? Siyempre, napaka-laking honor nito. Actually, it's my third time to be NCCA grantee and napaka-gandang opportunity nito kasi kasi yung medyo na-mention mo kanina na parang pag sa arts wala masyadong suporta, gano'n. Pero napakagandang pakiramdam syempre na sinusuportahan tayo ng ating NCCA, which is the governing body for the arts of the Philippines. So every year sila
open naman siya to every artist na possible. Basta kailangan masulat mo lang na maayos kung anong plano mo, kung anong balak mo gawin for your project. Supportive naman sila, napaka-supportive nila. Yung mga nag-handle sa project ko, very responsive sila sa mga questions, very supportive sila. Talagang sining at kultura. Oo. Sir Taipan, maraming salamat po. Talagang nakita namin yung inyong effort. And sir, mag-iingat po kayo dyan. Ako sir, thank you so much po talaga. And pasensya na po kayo, kailangan nyo pa po talagang lumabas. And also, thank you for giving us time. Sir, mag-iingat po kayo dyan. Again, congratulations. And we thank you for promoting and still helping people to remember the culture of the Filipino. Maraming salamat and mabuhay po kayo. Ayan. Maraming salamat, mabuhay din kayo. Thank you. Thank you. Thank you. And yan po, no? Alam nyo, nakakataba ng puso kasi before people really say na walang pera dyan sa arts, walang pera sa ganito. Kung hindi bibilin yung art mo, wala kang pera, ba't ka nagsasayang ng pera? Pero the purpose of our artists are really hindi para kumita ng pera, pero para din naman talaga ipakita ang kultura sa likod po ng mga sining na kanilang ginagawa. And sana let us continue to support our local artists and let us continue kahit simpleng pag-share, pagko-comment, saka talagang dapat i-appreciate natin yung kanilang mga art. And that is Sir Taipan Lucero, isa po sa mga NCCA grantee, Pride of Baguio City, Pride of Cordillera, and Pride nating mga Pinoy. And mamaya para sa ating pinaka-favorite part of Morning Balitaktakan, ano na naman kaya ang kulitan na magaganap dito? Tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin.
Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan para sa ating favorite Yes. segment Gagawin na natin. lagi na lang ito ang ating ginagawa. ano? Maglokohan. Parang ito lang naman yung nilook Pagdagulan. forward ata ninyo. Naman, Nako. syempre. Bardagulan time. O, anong gagawin natin ngayong Oo, umaga? ano ba ang gagawin natin? Pero bago yan, pag nagkamali daw po kami, ay may sasayaw. sasayaw. Baka Oh. pwede As naman po usual. nating ipakita muna kung sino yung sasayaw na naka-ID pa today. Proud na proud. Oo. Proud na proud. Ano ang inyong name? Name mo, at batiin mo na. Oo. Hello po, ako po muling nagbabalik, no? Ako po si Trisha Gaite from SLU. Ayun. Yes. Shoutout po ulit sa aking lola. Happy birthday po! Oy, happy birthday! Wala ka bang Walang babatiin boyfriend? na jowa. No comment po. Yun, no? Oo, no comment. O, sige, Trisha, ikay tatawagin namin kapag kami ay nagkamali. Sige, dito ka muna. Sige, sige. Oo, dyan sige. ka muna. Okay, Alright. anong lalaroin? sige. I'm gonna put my Anong glasses. tatanungin natin? Oo. Tatanungin. Ano ang ating lalaroin? Lalaroin? Ate camera, malulugi ako dyan. Hindi ko makikita Ayun, ang Salin mo ang screen. kanta Mess Heart. Wow! Isalin mo ang kanta. What is Mess Heart? Doon sa Mess TikTok, Heart. nung nag-aano ng buhok, Okay. gusto mo palang maglaro ng Boy, dapat alam mo kung... If you want to play Yung sa- with magic. Boy, you should know. Ang hirap. May Ang hirap fall i-translate. for Baby. Asan na, Ti? Nasaan na? Baby. Black Magic by... Tama ba? Hindi Black Magic yun. Ay, hindi ba? Ano? White magic. Kasi secret potion, ganun-ganon yung Ah, Black secret. Magic. Pero ito, Baby Dark Mag- Horse ni Dark Katy Horse Perry. Katy Yan. Perry. Pero itatranslate Kasi ako hindi ganun mga huhulaan. ako, Andrew E. Wow! Hanggang Andrew. Dark Horse. Dark by Horse Katy kasi, Perry. Black Magic. Yun. Tama tayo. Tama. Pag mali lang. Pag mali lang. Pag mali lang? Oo. Ay, ganun? Siyempre, sasayaw ng sasayaw. Okay, Lagi naman sige. tayong tamang mga Oo. babae. Never Okay, naman sige, nagkamali ang mga Wow. Gusto mo babae. siyang sumayaw. Kaya Oo. pala Si walang Sophia away. daw ang sasayaw pag Hindi tama. pwede. Oo. Oo. Hindi pwede, tama ako. Ako pang nakahula. Ako O kaya nga, papasokin yun. sumayaw ka. Iba-iba Sumayaw. naman ngayon. Saman mo. Oh, sama ka mo. bakit? Sige na. Saman mo ako kasi Bakit? nag-Dark Horse tayo. Oo, di ba? Nakahula Di ako ba? ng Mali lyrics. ako, Ano di ba? yun? Ganun ba? Sayawin namin. Yan daw. Ano? Ano? Ganun dapat. Oh, dali na! Ulit! Eh! Hey! Woo! Energetic pa siya eh. Ang pangit mo sumayaw, Oo nga eh. mag-host ka na lang. Kaya hindi na ako Ayan. nagti-TikTok eh. Wrap me in the Balutin mo ako sa liwanag liwagan ng iyong Hala, ba't ako pagmamahal? sumagat sa sayo pa? Ikaw din sumayaw ate Oh, kasi kami. ikaw din sumayaw. Ay, wait, ano eh? Oh. Anong Tamang kanta mo na pahiyaan lang ng yan? dignidad to. Oy, ano mo ng kanta? Ang init! Ang init to. Bituing walang ningning. Uy, samahan mo ako. Kumanta ka rin eh. Oh, ikaw. O, dito Oo na na. tayo. Teka lang, andito Ibang ba song yun? naman guys. Oo Grabe nga, naman ako yung... po ay ano din. Ano yan? Ulit. Alam mo, ulit dapat daw. yung intro nyo. Ready ka eh. Kunwari, hindi ka ready. Sasayaw tayo. Sige, game. Alam, late ko. Payo ka na ba? Uy, mawawalan po ako ng trabaho dito. Sorry, Dad. Sorry, Dad. Para walang away, walang sasagot. Oo, wala na lang. Mas gugustuhin kong matuyo. Uy, ayoko nang matuyo. Pero sa at least buhay. I don't wanna get dry, no? Mas gugustuhin ko pang matuyo, pero Ulan? at Sa least aking buhay. ulan? Rain by Bruno Mars? Ah, Ano yan? Huwag kang sumasagot, Sir Charles. Napapasubo tayo. tama ba? Rain? Anong rain by Bruno? It will rain. It will rain. Malay mo tama. Pero i-translate kasi kailangan natin i-translate. Okay. Rain by Bruno Mars. Rain by Rain Gaya. Ay, good morning Isa kay pa nga, Rain. isa pa. Nanonood Pa siya. pa nga, isa Flash. pa nga. Oo. Ay, rain on me. Mali Oh, pala. basta at least may Ay, rain. mali! Ay, mali! Alright. Tatayo muna siya dito. Okay. Yeah. Yes. Oh. Ala, ay. Yan, prepared. Prepared talaga ang mga intern natin, ha?
Good luck na lang sa Tayong mga matandang sumasayaw eh. Para tayong mga, alam niyo, fiesta. alam niyo yung pag-fiesta tapos sumasayaw yung mga kabataan. Oo. Ganito na ba mga kabataan ngayon? Sorry, nananakit po ang aming mga likod. Next. Next. Excuse Shout me, to the ate wind. ko. Stand up and... Ano yan? Christian song ba yan? Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Nakalimutan ko. Liwanag sa dilim by Andrew. Si Andrew yung kilala talaga. Oo. Ano ba? Sayaw, Sir Charles. Oh, Sir Charles. Bakit ako? Alika eh. Ano mali? Ano Tama? answer? Oh, River Maya. River Maya. Maya River. Uy, nag-open na yung... Nag-open na nga Ay, eh. alright. Oh. Ano ba? Paano ba? Wow! Mga natutunan. Exclusive by TikTok. Kasalanan mo to, ate Ren. May umu-influensya dito eh. Next. This is the part when I say joke. Sasabihin ko ayaw ko sa'yo, mas malakas. This is the part that I will say that I don't like Charot. you. Mas malakas na ako kaysa dati. Ito ang I'm bahagi ko. stronger than I've been before. This is the part when I say... Ariana Grande. Oo, Ariana Grande. Anong title? Wala kang... This is the part. Break free! Break free! Yan, dahil dyan, tama ka, sumayaw ka. Ay, ayoko. Wow! Wala na siya mapipilit. Ano ba yan? Hindi ako mapipilit. Ang KJ. Wala kasi akong sinisigawan, Big Brother. Ayoko. Sige na nga. Joke, ayoko. Di ba di tataas ang aking ano? Dapat kasi iba-ibang Tama na. sayaw. Media daw. Mamaya na lang, tasayaw kaming tatlo ng na. Ganon. Next na. Tama na lang. Okay. Pagkatapos ng eskwela ay didiretso na sa inyo. Sana may pinupuntahan after school. Huling El Bimbo. By Eraserhead. Eraser Ulo. Miss ko yung mga ganyang tunugan eh. Alright. Yan. Kayo mga pang-emote yung mga kanta nyo. Ibalingan natin, parang gusto kong may... At least hindi yung yung katulad dun sa Yupang, Angel. Puro lang yung kanta na ito. Mga kasalanan to ni Camille. Mga millennial yung mga yan eh. Next, meron pa ba? Pulot-puk. Anong pulot-puk yuta? What's pulot-puk yuta? Pulot-puk yuta. Honey. Honey. Honey, I can see the stars all the way from here. Dapat patapusin mo eh. Ano yun? Anong kanta daw yun? Love on Top! Love on Top! Yan lagi mong pinapakanta sa akin. Kaya mo yan eh. Yan na lang. Baby! Char! Love on Top. Beyonce. Yan. I don't know Meron that. pa ba? Ano pa ba? Meron pa? Next? Meron pa ba? Sinisigawan nila tayo. Sasayaw na daw. Wala na ba yung sayaw namin? Yung ano, na. Hindi ko alam yun. Sige. Sige Wala kami. na yun Trisha, eh. likas sayaw ka na lang. Trisha na lang. Trisha, oo. I-lead mo si Sir Charles. Wow! Sige na, Ako Sir talaga? Charles. Oo, Sir Charles. Dali na. Sasayaw kayo. Paano? Yan. Paano? Yung step. Yan eh. Oy! Ang hirap Hindi naman. Andrew Ford ni Dina. Yan, Paano yan ba na. yan? Sige, kakantayin namin. Kaya't lumapit siya sa akin at ako'y nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigil. At ang sabi niya, Andrew, I wanna with you. Parang naasinan lang ah. Oo nga eh. Hindi talaga sa akin ang TikTok. Oo, pero sa inyo po ang aming pagmamahal at good vibes for today, mga kabalitaktakan kayo. Maraming salamat sa lahat po ng nagtitest na pumupunta sa aming YouTube channel na RNG Luzon dahil wala pa po kaming Facebook live ngayon. Pero meron pa rin naman kaming Facebook. Kaya kung gusto nyo kaming mapanood sa aming pagbabalik, kailangan i-hit nyo ang notification button para agad-agad kayong ma-inform. And salamat po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic and Outreach Corporation na ang daming produkto pantanggal at pampawi ng mga sakit sa ating katawan dahil wala ng aw sa pau. Naku, ayan, i-greet ko lang din yung mga nag-comment sa ating YouTube Oy, live. meron. Oo, meron. Si Sir Rodel Olanday. Ayan. Si Summer. Ayan, lagi siya nandito
dito talaga. Si Sir J. Mark Marzo, and syempre ang aking tatay na avid fan ng ating show, no? So good morning po sa inyong lahat, and of course sa aking family dyan sa La Union, Pagaduan, Labrador, Castillo family, good morning po and keep safe po tayo ngayon. And syempre, mag-thank you na tayo sa ating mga sponsors, ang National Grid Corporation of the Philippines and GCP, ang TG Home Builders, and of course, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, ang Baguio Country Club. Pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea. Kung hanap nyo po ang iba't ibang mga flavors ng milk tea, punta na po kayo dyan sa Upper Session Road, Baguio City. Harap po ng PFVR Gym. At wag doon nyo din kakalimutan kung hanap nyo naman ng iba't ibang musical instruments. Hatid po yan ng Musar Music. And magpa-schedule na din kayo ng inyong activity, outdoor activity, or Zoom man yan. Pwede yan po sa Pugo Adventure Resort dyan sa Pugo, La Union, at may nahulog. May nahulog. And pasalamatan din natin ang aking family dyan sa Tagudin, Ilocos Sur, Limon family, Fontanilla family, and also mga pinsan ko dyan sa iba't ibang parte ng bansa. Nakalimutan ko na kung saan kayo exactly, pero nakatutok lagi kayo. Maraming salamat and good morning. And kay Ma'am Charmaine, Ma'am, baka meron namang pasalubong from Singapore. Ingat ka dyan, Ma'am. And kay Sir Taipan Lucero, sir, baka may pasalubong. New York. Oo, at syempre, nakalimutan kong batiin ang aking pamilya sa lahat po ng taga La Union, lahat ng nanonood sa amin via our Facebook, sa aming television, international viewers, sa mga taga Pangasinan, Pugo, La Union, all over Northern Luzon, and of course, sa aking nag-iisang course, nasan ka, Manika, ay nag-iisa sa akin. Wow! Oo, kaya naman, pangkain naman kami. Mag-iingat ka dyan palagi. And nakasama nyo po, nagbigay ng good vibes and kulitan ngayong umaga, ang nag-iisang mina in the house, napakalit pero napakakulit, Randy Guzman. Ayan, at nakasama nyo rin ng 2 araw ngayong linggo ang inyong ate/tita na nag-enjoy naman, of course, na makasama kayo. At magbabalik ako sa susunod na linggo. Ito ang inyong again, ate/tita, Sofia Pagatuan. At nakasama nyo naman po sa diskusyon na tawanan ngayong umaga, Charles Rimon, and bukas magsama-sama ulit tayo dito lamang sa Morning Balitaktakan! Bye! Gusto mo bang